answered adequately by ABS-CBN? I think so. And kung meron man akong masasabi, yung pagiging mapagkumbaba ng mga representante ng ABS-CBN ay appreciated naman ng marami, lalo-lalo na dito sa Senado. Yung pinagdaraanan nila hindi naman madali. Pero inaamin naman nila na may pagkukulang sila. Pero inuulit naman nila na sana mabigyan sila ng pagkakataon na itama ito at gawing mas mabuti ang kanilang servisyo.